What's up mga ka-jackpai? Dito tayo ngayon ulit sa ating another video na naman kung saan magkakaroon tayo ng mukbang burger. Ayan. Ito yung tawag doon. Ginawa ko lang din kasi alam niyo na masyadong mahal ang ating pagkabibilin pa sa labas. Kaya nagluto na ako. Medyo marami ang aking alagad. Ito aking mga kasama ko sa mukbang, ang aking mga alagad. Pasok! Yan. Nasa si Maymay. Hi guys. Hi. Maymay, dito daw. Pasok. Hello. Yan ang aking mga alagad para sa ating gagamitin na mukbang. Mukbang burger. Dahil dyan, unahin natin ang... French. Wala nga. Unahin natin ang French fries. French. Ooh! Ay, Ayan. wow, sarap. Diba? Ngayon! Yan ang ating French fries. Yan. Masarap. Para sa ating sauce. Yan, mayo na may ketchup. Bebe. At ang ating ham. Yan, ham. Ham at saka patty burger with cheese. Yan, lagyan natin dito. Yan. Oh. Ayan. Nag-ready rin tayo ng meron tayong lettuce, tomato, pipino at saka onion. Ayan. Onion. Ating simulan. At saka syempre, With clothes. pritong itlog. Ayan. At ang tinapay. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ayan, nasisimula natin ang ating burger challenge. Ayan, tapangan na. Ayan, Kuha ko din ako, papa. Ako din, papa. ayan, nakaka tayo ng patty. Gusto mo yung cheese? Ay, cheese. Ako din ang pina. Gusto ko yung cheese. Ito, Sauce na tayo. French fries. Gusto ko yung egg. Ano sa'yo, okay? Ham? Ham. Tapos, egg. Tapos, cheese. Tapos, ikaw. Ayan, patay ng overload. Burger. Ham? Ada na. Tapos, tomato. Cheese. Tapos, patty. Yan ating burger. Yan. Go!
po. Yan na po ngayon ang inabot ngayon dyan. Kung bakit yan. Wala na. Ayan. Finish na ang inabot. Ayan, tapos na ang aming mukbang burger mga kapatid. At salamat dyan sa mga patuloy na sumusuport sa jackpai TV. Excuse, busog pa, no? Rice now. Ayan, at yun na nga, maraming salamat lahat sa patuloy na pag-support sa aming channel. And sana ay patuloy kayo sumuport. At kung hindi pa kayo subscribe sa aming channel, subscribe na kayo sa jackpai TV. At hit na rin ang bell para maging update kayo sa mga susunod naming mukbang. Ayan, kasama ng aking mga jackpai aLagad. Ayan. At marami pong salamat sa suporta. Ayan, thank you sa lahat ng aking team dyan. Ang team Kamote My Loves. Ayan, at ang aking team Patusok. Saka Patusok Archers at team Oita. Ayan. At sa lahat ng mga nagiging kakulab naming team, maraming salamat sa patuloy na pag-support at pagtitiwala. And muli, ito po si jackpai TV. Peace, power sa ating lahat. Bye-bye! Babay na, May. Babay na. Bye-bye. Ayan mo. Subscribe. Subscribe. Like. Like. Share. Share. Comment. Comment. Bye-bye!